Shopee, Shopee! Oy, first time ba na ako mag-order? First time namin mag-order sa Shopee, guys. Ha? So, ayan, hindi kami nabudol. Ay, 63 lang. Ako na may Hindi kami nabudol, guys. Ayan, dumating na yung order sa GNT Express, Expressure Online Business. So, ayan. Hello guys, welcome back to my channel, Words Variety Network. So for today's vlog, we are going to unbox our order from Shopee. First time namin na nag-order sa Shopee, guys. Yay! Legit! At legit siya, hindi kami nabudol. Actually, nakapag-order na kami, pero yung account na ginamit ay sa pamangkin ko. So, hindi pa namin nakita yung in-order namin ay, ano yun, bralette. Bralette, guys. Matagal na siyang dumating, kaya lang hindi pa kami nakapunta sa makilala. So, yan. Yan yung order ni Karen. Try Yellow. lang mo na nabot yun. Nag-try lang siya na mag-order. Sale man ko di siya. Para pag meron kaming magugustuhan sa Shopee, kami na yung mag-order mismo. So, yan yung order niya, guys. Akong tiiring yung maragabaw. Ano ko ito kuwagang sa potong pambalay? Blue man to imo ha. Nice siya. Ay, gumagit siya. Same lang dahil siya mga. Abila ko. Pero soft, no? Murag comfortable sa uton. Okay lang siya ay. So, Ikaw ba naman? Tagpila lang good na eh. Gani. GNT Express yung naghahati dito, guys. Sa mukha na kong tiil. Uy. So, yan. Ayaw i-focus. So, yan yung order niya, guys, na sandal. Okay lang naman kasi 63 pesos lang yung binayaran niya, guys. Appeal na siya. Kasali na yung shipping doon kasi offer siya. Sale. Naka- Payday sale sa Shopee na budol. Payday For the sale first time. sa Shopee. Sa Shopee siya. Hindi, nabudol. Hindi, nabudol lang kasi dumating talaga. Dili ba na ano ka sa Shopee ba nga magpalit yun? Aw. Mag-order yun. Ano siya oy? Soft case siya sa oven. Nindot siya, no? At kasama nito, guys, marami pa kaming in-order. Mga tatlong sandal pa. And then, meron kaming steamer at saka yung turbo mixer. Tistingi good ma. Turbo mixer yung, ano, yung in-order namin. Ayun, bilang Hindi pa dumating, guys. Diba, mailhan sa picture, eh. Na, humog siya na. So, yan lang, guys, ang aming unboxing for today. Say bye-bye. Karen. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye. And please don't forget to hit the like and subscribe to our channel. Bye-bye. Keep safe, everyone. Babu.